Ano ba, tanghali na o umaga pa? Magandang umaga pa. Magandang umaga sa inyong lahat. At masyadong na-overwhelm ako sa sarili ko. At talagang napakabuti ng Diyos. I'm Brother Romy. Ako po si Pastor Romy Balbieran. Nga, doon sa hindi pa nakakilala. Ay, taga... Ako po ay lumaki o pinanganak sa Laguna. Playa Fila, Laguna. At lumaki nga na katulad ng naisir ko noon last, noong first ng kami nandito, ng Sunday na nandito, na naisir ko yung buhay ko. Kung simula na ako ay magkaisip at nasaksihan ko yung buhay na magulo, hirap, at hindi ko po, even yung aking mga magulang, hindi po ako iminulat. Or hindi po pinakilala sa akin, hindi ko po nakilala ang Diyos. At ang totoo po talagang never akong yung sumimba. At never akong naniniwala sa Diyos. Ang alam ko lang ay mabuhay. Pinanganak para mabuhay at saksihan yung mundo, ang buhay sa mundo. At sad to say nga na napakahirap nung aking pinagdaanan, buhay na nga gutom. At never akong never pa akong nakarinig ng salita ng Diyos. Mula nung ako ay pinanganak hanggang ako ay mag 19 years old o 18 years old. At yun nga mga patid na nung makilala ko ang Panginoon, makilala ko siya, at malaman ko, matutunan ko, kung paano manampalataya sa Kanya. Grabe ang naranasan kong pagpapala at blessing na ginawa ng Diyos sa buhay ko. Nag-umpisa lamang yun dahil sa natutunan kong manampalataya sa Diyos. Amen. Tol nga nung ang almost sabi ko nung kami ay magpunta rito, sabi ko nga ay tiyak pagsisirin ako, pagpipritsin ako. At sa ayaw ko sa gusto, tatayo ako. Pero inisip ko na yun, sabi ko, Lord, ano yung aking isi-share o aking sasabihin sa kanila? At ilang araw yun, iniisip ko kung ano yung mensahe na po pwede kong sabihin sa kanila o i-preach sa inyo. Kundi andun yung pangungusap ng Lord sa akin, sabihin mo lang kung paano ka nanampalataya sa Kanya. Kaya ang topic ko ngayon, mga patid, ang topic natin na nilagay sa atin ng Lord ay yung pananampalataya, faith. Yan. Wow! Grabe. First time ko lang pong nakahawak ng clicker. Dahil po sa amin ay hindi po talaga ako hindi po ako humahawak. May clicker po kami, kumpleto po ang aming ano, pero hindi po ako humahawak talaga ng clicker or hindi po ako gumagawa ng PowerPoint. Voice command lang po ako.
Sabi ko sa anak ko, anak, gawin mo to, ito topic natin, ito series natin, o ito yung gusto kong maging series natin. Tapos sila na po ang bahalang gumagawa, sila na po ang bahalang gumagawa ng ganoon. At yun nga, purihin ng Diyos dahil nga kailangan na matutunan ko kung paano pindutin ito, umpisahan na po natin. At ito yung unang-una kong naging natutunan verse. Yan. Sabi doon, now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. At tagalugin ko. Ngayon, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hinihintay at katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. King James version po ito. Pero doon po sa magandang balita na translation ay tayo'y may pananampalataya kung magtitiwala tayong mangyayari ang mga bagay na inaasahan natin at naniniwala sa mga bagay na di nakikita. Siyempre, una, maniniwala tayo na may Diyos na hindi siya natin nakikita. Kahit hindi natin siya nakikita, naniniwala tayong may Diyos dahil kitang-kita natin ang ginawa ng Diyos. At wala naman po pwedeng gumawa nito na klase ng tao na may kapangyarihan na tao na gumawa nito. Yung creation, lalo lang tayo bilang tao, walang taong nakagawa ng tao. Pwede yon yung nag-asawa at nagkaanak. Praise God. Sabihin, ayun nga lang, tayo may pananali kung nagtitiwala tayo. Yun nga, sabi ko nga na mula nung makakilala ko, hindi sapat na nakilala mo ang Diyos. Hindi kailangan mo yung pananampalataya. Marami ngayon, mga mananampalataya na nakakakilala, na marami ngayon tao, na mga born again na sinasabi, nakilala lang nila ang Diyos. Pero hindi talaga nananampalataya. Hindi na i-apply yung salitang pananampalataya. Kung i-apply natin mga kapatid, yung ating pananampalataya, makikita natin dito mga kapatid, sabi doon, tayo may pananalig kung nagtitiwala tayong mangyayari. Mga bagay na asahan natin. At doon sabi, at maniniwala sa mga bagay na hindi nakikita. Hindi natin nakikita ang Diyos, pero pinaniniwalaan natin ang Diyos na siya'y Diyos na makapangyarihan, Diyos na nakakikita ng lahat ng bagay, Diyos na nasa lahat ng dako. Yun yung pananampalataya natin. Na bilang isang tao, bilang tayo, bilang mananampalataya, kailangan natin makita natin. Hindi yung lilitaw yung mga kapatid yung sinasabi nga natin na yung magkakaroon tayo ng pangarap. Magkakaroon tayo ng pangarap sa buhay natin. Sabi nga doon, mayroon tayong apat na bunga ng pananampalataya. Una, magkakaroon tayo ng pangarap. Kasi nga, kahit hindi mo nakikita, tinitignan mong nakikita mo. Yung realidad, na kahit di mo nakikita, pero tinitignan mong totoo na naariyan. Ito yung hindi na ipapractice na nagagawa ng isang mananampalataya. Sabi nga, kung ito ay hindi natin napapractice na yun nga yung realidad na kahit di mo nakikita, ito yung sasabi nga natin, pangarap. Pangarap na hindi pa nangyayari pero pinapangarap mo na. Like say for example, halimbawa, nung nag-aaral ka ng college, tinitignan mo yung sarili mo na nakatogang itim. Tinitignan mo, pinipicturize mo na ang sarili mo na ikaw ay nag-graduate at makakapagtapos ka ng college. Hindi ba? At yun nga mga kapatid, sabi nga, libre ang mangarap.
At mula nang ako'y makakilala sa Panginoon, mula nung matutunan ko to, malaman ko kung paano mangarap. Hindi na po ako tumigil mangarap. At pati yung kahit na napaka-imposible. Sabi ko, napaka-imposible na mabago yung sitwasyon ng buhay ko. Mababago pa ba? Pero dahil sa walang imposible sa ating Diyos na pinananampalatayanan, na pinananaligan, hallelujah, kaya pa, kayang baguhin. Nung pa nga lang, nung makilala ko ang Panginoon, since pa lang, sabi ko, Lord, purihin ka. Ito na yung kapangyarihan mo, ito na yung bunga ng pananampalataya na pwede mangyari sa buhay ko. Puro pangarap, pangarap na lamang. Eh kasi nga, hindi po talaga ako tinuruan ng magulang ko kung paano mangarap. Hindi naman ako pinagsikapan ng aking mga magulang para marating doon isang bagay na maganda para sa aking buhay. Kundi natutunan ko lamang sa pananampalataya sa atin sa natutunan lang natin ang salita ng Diyos para mangarap. At yung pangarap na yun, mga kapatid, nag-umpisa na akong mangarap na mangarap ng pamilyang. Ang pangarap ko noon, mga kapatid, ay pamilyang, sabi nga doon, pangarap na sama-sama. Sabi nga doon sa Joshua chapter 24 verse 15, sabi doon, but as for me and my house, we will serve the Lord. Noon pa lang, nangarap na ako, mga kapatid, na pamilyang sama-sama. Pamilyang masagana. Pamilyang mapayapa at naglilingkod, sama-samang naglilingkod sa Diyos. Bakit? Pinangarap ko. Kasi magulong buhay. Hiwalay sama. Magulong buhay. Laging wala. Naranasan ko nga na yung father ko, iwanan kami kung ilang buwan. Hallelujah. At hindi talaga naging masaya at sagana. Irresponsable. Hindi ko naman sinisisi kasi ano naman, napatawad ko na yan. Irresponsable kasi hindi ko naman naranasan na maging sagana. Sorry, thank you. Naranasan maging sagana sa buhay. Dati na yung pangarap ko. Nangarap na ako na lahat ng pwede kong pangarapin, papangarapin ko. Dahil alam ko naman, libre lang ang mangarap. At alam kong mangyayari yon. Dahil sa nanampalataya kong ang Diyos ang gagawa at tutugon ng aking pangarap. O tutupad ang aking pangarap. Diba nga, sabi nga natin, alitin natin, na pangarap na namin mag-asawa na magkaroon ng ganito, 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 ganito. Pero umpisa pa lang mga patid, ang kauna-unahan kong naging pangarap nung makakilala ako sa Panginoon, nung tanggapin ko siya, pangarap ko ng maging pastor. 19 years old ako nung makakilala sa Panginoon, pangarap ko ng maging isang pastor. Bakit? Bakit ko naisip na pangarap ko na maging isang pastor? Dahil naramdaman ko, naranasan ko ang kabutihan o yung presensya ng Diyos sa aking buhay. Hallelujah. Sabi ko nga yung presensya ng Lord, na maranasan ko yun. Sabi ko, Lord, kung pwede lang, ayoko nang mawala sa iyong presensya. Ayoko nang mawala sa pananampalataya sa iyo. Naniniwala ba kayo na nararanasan at nararamdaman ang presensya ng Diyos? Amen. Amen. Hindi ba? Sabi ko, ayoko na. Pero alam niyo mga kapatid, isang pangarap yun na talagang ang tagal bago nangyari. Umabot almost ng 30 years
30 years bago sa nakatuparan, bago nagkaroon ng katuparan ang pangarap kong maging pastor. Sabi ko nga noon, kung lang nang marami naging problema kung bakit umaga sa ano, huwag na yun, hindi na yun, hindi na yun. Ibig sabihin mga, Marites na yun. Pinangarap ko yung maging pastor. At in 30 years na yung mga patid, almost kanya, 12 years na kaming nasa ministry. Na full time sa gawain ng Panginoon. Alam niyo mga kapatid, ang pangarap, ang dami, kasama ko, kami dalawang mag-asawa nangangarap, Daddy, huwag ka muna magpapastor, huwag ka muna magpapasok sa ministry. Kasi wala pa tayong ganito, ganito, ganito. Wala pa tayong bahay at lupa na sarili, wala pa tayong sasakyan na ganito, mga anak natin nag-aaral pa, nag-college pa, ng ganito, tapos pangarap pa na makabili kami ng lote na sarili, na nandun kami sa isang lugar, parang probinsya, na nandun kami. Puro pangarap. Pero alam niyo mga kapatid, purihin ng Diyos lahat ng pinangarap. At ako naman, noong sinasabi ng asawa ko, Daddy, wala pa tayong ganito. Sige lang. Hasta nandun, stick ako doon sa pangarap ko, na stick ako doon sa pananampalataya ko na ipagkakaloob doon ng Diyos. At alam niyo, nangyari, mga kapatid, na malayan ko na lamang yung palang asawa ko ang nag-decide sa sarili niya na pagdating namin ng 50 years old, full-time na kami sa gawain ng Panginoon. At na, yung lahat ng pinangarap namin nangyari at pinagkaloob ng Lord. Ngayon, ano ba susunod? Paano ba ito? Oh, ayaw gumalaw. Nag-jump. Yeah. Ah, hindi na ako may diferensya niyan. Pangalawa, nating ng puntos natin ay pananalangin. Oh, sorry. Ayaw. Up. Yan. Sige, sunod. Yan. Sa pananalangin, mga pati, panalangin. Okay. Sa pananalangin, kapag nananampalataya ka, kapag ikaw ay nananampalataya, more on nananalangin ka. More on luluhod ka sa harap ng Panginoon. Hallelujah. Sabi dito, saan ba? Yan. Yan. Sabi dun sa Mark 11:24. Therefore, I say unto you, whatever things you ask, when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Amen. Yung natutunan, yung alam natin pananalangin noon, nung tayo pa ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon, hindi pa tayo nakakapagbasa ng Biblia, ang pananalangin noon ay paulit-ulit. Pero dun sa atin ngayon, sa pananampalataya natin, mga kapatid, dun tayo matutong manampalataya sa Panginoon. Hallelujah. Sa bawat panalangin natin, nakasisiguro tayo. Nakasisiguro tayo na dirigin tayo ng Diyos. Asahan na natin na yung pinanalangin natin, hiningi natin, ay nasa atin na, natanggap na natin. At yung pananampalataya. Pananampalataya na tinitignan mo nga. Kahit di mo nakita, tinitignan mo na.
At alam mo na sa sarili mo, nananampalataya ka na, ipinagkaloob, pagkakaloob na sa iyo ng Diyos yun. Hallelujah. Alam niyo mga kapatid, sabi ko nga, wala akong ipinanalangin na hindi dininig ng Diyos. Kahit hanggang ngayon, wala akong maalaala, wala akong maisip na hindi dininig ng Diyos yung aking panalangin. Bakit? Dahil nandun yung pananampalataya mo eh. Nandun yung paninindigan mo na ipinagkaloob na sa'yo ng Diyos yung panalangin mo. Minsan nga mga kapatid, yung panalangin nga eh, katulad na nangyari doon sa amin na mayroong isang may sakit during ng COVID, talagang napakalaki ng bill sa ospital, at tapos yung sakit niya, kung ano-ano na, yung... Tapos, pinag-pray namin. Pagka-pray namin, alam niyo, ako mismo nag-iisip na, hindi na ito pagagalingin ng Lord. Bakit delikado na eh? Ang dami na nakasabit sa kanyang gano'n, tapos ilang beses inopera yung kanyang kulon, sa kulon. Sabi ko, hindi na ito. Gagaling. Pero dahil pinag-pray mo eh. Ipinag-pray mo kasi eh. At nanampalataya, kaya nabuhay yon, kaya nanatiling buhay, dahil nanampalataya yung pinag-pray. Ibig sabihin mga patid, kung hindi man nanampalataya ka, kahit anong pray mo, kung hindi ka nananampalataya, kahit anong pray mo, hindi ka gagaling. Hindi ka pagpapalain. Ayun, gano'n. Kaya sabi niya, yung panalangin, sabi ko, nasanay ako sa panalangin, lalo na tuwing madaling araw. At kasi nga, lalo na yung biyenan ko, naalala ko noon, gigisingin ako noon. Dahil sanay naman akong gumising ng madaling araw, ng maaga, dahil nga sa dagat, yan, gano'n. Ay... Naging mapanalanginin ako, lalong-lalo na mga kapatid, doon sa mga demands ng asawa ko. Yung mga kailangan. Sabi, nandun ang pananampalataya. Manampalataya tayo na ipagkakalob ng Diyos yun. Yan. Pangatlo, mga kapatid, yung pananampalataya niya nagpo-produce ng yung katapatan o yung pagbibigay. Sa pagbibigay. Kanina, tinalakay nga ni Pastor yung tungkol sa pagbibigay. Tithes and offering. Sabi nga doon, bring all tithes into the storehouse. Bring, dalhin ninyo. Hallelujah. At alam niyo mga kapatid, kung nananampalataya ka, kapag ikaw ay nagbibigay, nananampalataya ka. Dahil kung hindi ka nagbibigay, hindi ka nananampalataya. Amen. Eh yun ang utos eh, magbigay. Ibigay ang ating ikasampung bahagi. Nanampalataya ka. Sabi ko ngayon mga kapatid, sa pagbibigay, 90% sa atin, 10% kay Lord, banal yun. Sabi ko nga, lumaki akong mahirap. Ikayayaman ko ba kung hindi ko ibibigay yung 10%? Maaring sa atin bilang tao, malaking kakulangan para sa atin, lalo na kung matindi ang iyong kita o malaki na. Doon nawawala ang ating pananampalataya. Nakakatawa nga eh. Alam niyo mga kapatid, sa atin, sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na tax. Tax na may tithes pa kung mananampalataya pa. Dito sa pagkaalam ko,
wala kayong tax, di mas maganda kasi nga, tithes na lang. Hindi ba? Pero dahil iutos. Pero kung gagawin mo, may pananampalataya at nananampalataya ka na higit pa dun sa pwedeng gawin ng Diyos in terms ng pagbibigay, in terms ng pera. Alam niyo, kapatid, extreme ako pagdating sa pagbibigay. Nung matutunan ko, nung manampalataya ko at matutunan ko kung paano magbigay, baka sabihin niyo, ang yabang mo, Pastor. Pinangungunahan ko na kayo. First, unang-una, alam niyo mga kapatid, nag-asawa kami, nag-umpit ng magpakasal kami ng asawa ko. 3 months, wala po akong trabaho, ang kapal ng mukha ko. Ano sabihin na lang ng biyenan mo? Basta nga lang po, nananampalataya ako. Nananampalataya ako na pagpapalain ako ng Diyos. 3 months, wala akong trabaho. Nag-umpisa ako magtrabaho, nag-apply ako magtrabaho sa San Miguel Corporation. Ang sweldo ko ay 19 pesos. Ay, gawin na natin 20 pesos. 1980. Yun yan, sabi nga, yung pagbibigay kasama na yung panalangin. Ang panalangin ko, mga kapatid, kung ano yung kita ko, maging tithes ko. Oh, 20 pesos. Pagpalagay natin, 20 pesos. Sa loob ng 6 na araw, meron kang 120. 120. Sa loob ng isang buwan, 480. Sa 480, may tithes ako ng 48. Eh, ang prayer ko, mga kapatid, kung ano yung kinikita ko, kung ano yung sweldo ko, o kung ano yung kinikita ko, yun ang maging tithes ko. Ngayon, nung kumukita na ako, nung sumusweldo ako ng 480, dapat kikita na ako ng 4,800. Pastor, ano ba yun? Eh, lumabasukan ka lang. Paano mangyayari yun? Imposible. Sa namamasukan lang. Imposible sa namamasukan na yung tithes mo, yung sweldo mo, yun ang maging tithes mo. Imposible. Alam niyo mga kapatid, tinuruan ako ng biyanan ko na magtinda ng balot sa pabrika. Nag-umpisa ako magtinda ng balot sa pabrika ng 35 pieces na balot. Ang kita ko sa balot ay 50 centavos. Isipin niyo mga kapatid, from 20 pesos na kinikita ko, na sweldo ko, nag-umpisa akong kumita ng 1750 pesos. Ano nangyari? Halos doble na. Ang naging sweldo ko, ang naging kita ko. Kita at sweldo. Ang mabigat pa nga mga kapatid, baka hindi niyo pa nga alam yung first fruit. Yung unang-unang sweldo. Unang-unang sweldo, first fruit ko muna yan, binigay ko muna. Pangalawa, nung ako ay unang-unang magnegosyo, yung 1750 pesos, first fruit ko yan, binigay ko sa Panginoon. Pastor, paano nangyari yun? Alam niyo mga kapatid, sabi niya, adi lumalabas mga kapatid, kumikita na ako in the long run ng pagtitinda ko, umabot na po yung aking yung pagtitinda ko ng balot, umabot na po ng 300. 35 pieces, naging 350 pieces na balot ang itinitinda ko po. Oh, nangyari na. Ibig sabihin, niloob na ng Diyos at yung panalangin ko na maging kung ano yung kita ko,
maging sweldo ko, ay maging tithes ko. Ulit, diretso. Dinoble na. O naging gano'n na, 100% na. Yung 480, naging 4,800. Magsunod-sunod din. Paano nangyari yun? Nangyari yung mga patid, nag-resign ako sa trabaho. Adila, lungwalan tayo. Nag-resign sa trabaho, walang tides. Pagka-resign ko po noon, yung misis ko nagre-repack ng mga beans, mga manipuset diles, yung paminta bawang retail. At bumili na isang malaking bag. Buhat ko yun at inilalako ko sa mga tindahan. Alam niyo mga patid, ang laki ng kita. Yung umpisang yun, kumikita na malaki na aming kinikita nun sa pag rarasyon ng mga ripak na yun. Paano nangyari? Tapos may binibili din pabrika, may bili sa amin, titingnan natin mga patid, 4,000, o naging 4,000, naging 4,000, na di po. Nagkaroon kami ng tindahan, tatlong tindahan. Grocery, then tatlong tindahan. At sinasabi ko nga, pinakadulo mga patid, nakapag-tights po ako, nakaranas po ako mag-tights ng malaking-malaki. Na-achieve po yun. Pero inawat na po ako ng Lord. Noong ako'y mag-scrap, lalo na. Noong ako'y mag-jangsap, mga patid, naranasan ko yung milyon na ang kinikita. At yung mga pangarap, ng pangarap namin ng bahay, lupa, nangyari yun. Na-afford po yun. Dahil yun yung pangarap ko na kung ano yung panalangin ko, yun yung panalangin ko. Ngayon, hindi natin kayang tumbasan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pwedeng gawin ng Diyos sa buhay natin. Maaaring sabihin natin, sasabi ko nga na sa ngayon, parang imposible na sa isang katulad ko na nangyaring yun, ngayon ay mag-travel, makapunta rito, o ikaw naman ay walang kinikita. Walang kinita o wala kang naging kabuhayan. Parang gano'n. Ngayon, sabi ko nga, grabe ang Diyos. At nga kahit sa pagbibigay, kahit nga nitong kami ay full-time na sa church, in-encourage ko na magbigay ang church ang bawat miyembro. Naranasan namin mga patid na mag-full-time, na sa loob ng 5 taon, never kaming nagkaroon ng allowance sa church. Sabihin, hindi po ako tumatanggap ng allowance sa church. At sabi ko, inisip ko, enough naman ako. Sapat-sapat naman ang biyaya sa akin ng Diyos. Pero sinabi sa akin ng, sabi akin ng overseer, Romy, hindi pwede yan. Kailangan meron kang yung church magbibigay sa iyo personal. Or meron kang allowance. Tatatayang, mahirap na sabihin. Mayaman po ako eh. Mayaman naman ako talaga eh. Wala lang kas. Kasi ganyan talaga mayayaman, cashless eh. Sa church, sabi ko nga, nag-umpisa kami mga kapatid na 500 pesos
per week ang binibigay sa akin ng church. Wala, wala. Bakit? Bakit ko kailangan, sabi ko nga, bakit ko kailangan pang, ay ano naman ibibigay ng church? Nag-umpisa ka sa mga bata. Nandun ka sa lugar na yon, nagpapakain ka nga ng bata. Tapos, sa lugar namang yon, at ang meron pa ilang may miyembro pa ng mga may edad, mahihirap naman. At ang miyembro nga namin, Moses, sasabi nga ng asawa ko, wow, kung kayo dito, mga foreigner tayo dito, doon, foreigner, mga foreigner ang aming miyembro. Ang miyembro po namin doon, yung mga Korean. Korean, anya sa'yo. Korean, nasa, ang sinasabi niya, aatin lang, pupunta ang mga tao. Na-invite mo yung mga tao pag umaatin, ang iniisip nila, ano ang mapapala Korean. Okay, ito yung mga panay. Ay, pana, bakit, sabi ko, aya, Andre, bakit kailangan ko pa ng allowance? Hindi na, hindi ko na kailangan. Okay, hindi ko kailangan, pero hindi pwede eh. Sabi niya, hindi pagpapalain ang church. Hindi pagpapalain ang church kapag hindi nagtanim sa iyo o hindi nagbigay ng portion sa iyo. Sa pastor. Actually, sa gawain ng Panginoon, mga kapatid, bukod po yung gawain ng Panginoon, sa gawain ng Panginoon, doon sa collection, may part po ang pastor. Ay, dahil mayaman, mayaman ako, hindi ko kailangan. Alam niyo, kapatid, nag-umpisa sa 500. 12 years na po ang church ngayon. 5 years, wala. Ika-6 years, mga kapatid, 500 per week. Yung council, nagsabi, Pastor, gawin na natin 1,000. Yung 500 per week, sa loob ng isang buwan, meron akong 2,000 na allowance ng isang pastor. Sabi ko nga, ministry, yung pinanggalingan kong negosyo, milyon na kinita ko. At ang nangyari, mga kapatid, sige lang, 1,000. Ano ngayon, naging 1,000 per week. 4,000 na. Ang galing ko ito. Pagkatapos, mga kapatid, another year uli. Ginawang 1,500. Oh, ay gusto, ang gusto gawing ano, gawing 2,000. Sabi ko muna, mawat muna ako. Sabi ko, gawin ko 1,500 muna. Ang kondisyon mga kapatid, kung hindi kakayanin ng koleksyon, hindi kakayanin, pwedeng ililista muna. May utang. May utang yung church sa pastor. By faith. Sabi ko nga, yung sabi nga natin, ang pinag-usapan natin, pananampalataya. By faith. By faith. Sabi ko nga gano'n, oh, by faith yun. By faith. Pero pagkakatapos ng taon na yun, nabibigay naman, nakukumpleto. Another uli ang ano, ginawang 1,500. At di ang magkano na yun? 6,000 a month. Ginawa, dinagdagan nula. Ginawa 2,000. Dinaging 8,000 na. O, dinagdagan nula na another 1,000. Magkano na? 3,000. Ano ba? 3,000. 12,000 na. Dinagdagan nula ni 1,000. Magkano na? 16,000. Dinagdagan nula ng 1,000. 5,000 na per week. 20,000 na per month. Tinataasan, ito mo na, pandemic eh. Puro lakalista, lakalista yon. Pero in the end of the year, mga kapatid, natatapos. Ganito yon mga kapatid.
Sa church, matungan sa church, sa pagbibigay. Diba may sobre tayo? Sobre. Ay, may pangalan. Wala bang may pangalan? Ah, oh, walang pangalan. Sa church, mga kapatid, sinabi ko, challenge ko sila. Kapag kayo magbibigay, ilagay niyo pangalan niyo. Ilagay niyo pangalan niyo at yung magkano tithes niyo o kung magkano yung love offering niyo, kung magkano yung submission niyo, ganyan. Ilagay niyo. Pinaraktas namin yun, talagang tinuturo namin na ilagay ang pangalan. Bakit? Bakit yung pastor, malakas manampalataya? Yung prayer ng pastor, yung prayer, yung panalangin namin, Lord, si Lenny, ang ganito lang ang tithes niya, pwede ba doblehin niyo, pagpalain niyo po siya, doblehin niyo. Iyon yung kahalagahan ng may pangalan. May pangalan, pinagpe-pray ko po yun, isa-isa. At alam ko, ganun ang ginagawa ng pastor niyo. Mahirap po eh. Pakilagay niyo nga ng pangalan. Bakit? Kasi nananampalataya, pinipicturize, pinagpe-pray, Lord, yung negosyo niya, yung trabaho niya, promote mo, Lord, ingatan mo siya, palakasin mo siya, wag mo. Yung pamilya niya, ingatan mo. Yun yung prayer namin. Lord, ang late on tights ito. Ano nangyayari dito? Lord, patawarin mo siya. Binabawasan niya. Nagnanakaw siya. Ay, balik tayo doon mga kapatid. Pagandiyan tayo sa pananalangin. Ito yung pananalangin. Oo, oh, ano yan eh. Magkakasama yan eh. Ibig sabihin mga kapatid, sa pagbibigay natin. Sa pagbibigay natin mga kapatid, yung nga yung sinasabi ko yung allowance na pwedeng ibigay ng pastor, ito po ay pagtatanim ng church. Ibig pong sabihin, mga kapatid, sabi nga doon, yung sa mataban lupa. Kung tayo, mga kapatid, maging matalino tayo, na kung tayo magtatanim, alam natin na ang ating itatanim ay nasa matabang lupa. Imposible sa isang pastor na namumuhay sa pananampalataya at may katapatan sa Diyos, isa po siyang matabang lupa. As long na wala kaming ginagawang kasalanan, as long na hindi kami nasisira, hindi kami nahuhulog, as long na hanggat, sabi ko nga, as of now, hanggat ang pagkakataong ito, never po ako nagkasala, lalong-lalo na sa asawa ko. Ano, totoo yun. Kasi nung 35 years old ako, nung sabi ng tatay ko, Rome, ano ba klaseng lalaki ka? Dahil lang ang babaero, ang tatay ko. Sabi niya, 35 years old ka na, iisa pang babae ang natikman mo, kundi asawa ko. Bakit, tay? Kawalan ba ng pagkalalaki? Kawalan ba ng pagkalalaki yung iisa lang? Anong gusto niya? Yung macho, maraming. Sabi niya, sinasabi ko lang mga kapatid, proud ako sa sarili ko dahil as of now, ay ganun tayo naging tapat, ganun tayo naging mabuti. Naging mabuti sa harap ng Diyos. Ganon tayo naging mabuting lupa. Kaya importante mga kapatid, mula doon sa ating koleksyon na tinatanggap monthly, magkaroon ng ating pastor. Hindi po nangangahulugan na kahit po may trabaho siya, kahit may trabaho kanya asawa. Ang importante po doon, meron po tayong itinatanim. At ang mag-aani po, kayong church, kayo yung buhay nyo. Willing ba kayo na bigyan natin si pastor? Alam niyo,
Eh, kaso mo, alam nyo, ganito yun eh. Kaya sinabi kasi na overseer namin, Romy, hindi pagpapalain ng church ang tao, ang miyembro, kung hindi magtatanim, kung hindi magbibigay. Eh kasi gusto mo ikaw lang pagpalain eh. One time nangyari nung mga kapatid, naranasan ko yun, nangyari yun mga kapatid, talagang wala kaming kapera-pera, umating kami ng church. Ayun na, maintindihan niya na yan. May magpapaintindi na sa kanya. One time mga kapatid, nung nangyari sa amin noon mga kapatid, walang na, yung dahil mahal na araw noon, walang transaction, wala, nagkataon naman, ay hindi kami nakapag-withdraw, hindi kami nakapagbenta ng kalakal para nangyari mga kapatid na umating kami ng church, pagdating namin ng church, ay dapat pagdating namin ng church, dahil medyo malayo sa bahay namin, doon na kami kakain sa labas, doon sa mall o sa ano pa man, ay wala kaming perang hawak. Wala kaming cash. At ang sabi nga nung, ano, sabi nga nung isa, nung isang pastor, sabi nga, ano pa namin, bigyan mo naman kami ng pagkakataon kung ikaw'y nangangailangan at wala ka. Babigyan, magsabi ka. Maranasan naman namin na pagpalain. May pagpapala kasi sa pagbibigay. Akala kasi natin, mga kapatid, pagka tayo nagbibigay, mawawalan tayo. Hindi. Kung nananampalataya kang, kaya kang gawin ng Diyos na iangat pa ang magandang buhay mo. O maaaring sabihin natin, makinig natin, Pastor, inegosyante ka noon, kaya naranasan mo yun. Alam niyo mga kapatid, kahit tayo namamasukan, yung pagiging matapat natin, ng pagbibigay natin, kayang gawin ng Diyos na ingatan yung ating buhay, yung ating pamilya, at kayang gawin ng Diyos na ipromote tayo sa ating mga trabaho. Amen. Kaya mga kapatid, kaya importante mga kapatid na ligyan natin ng pangalan. Hindi po ang secret ang ano po ang mismong treasurer lang po. Ang money counting lang po ang nakakaalam nito at ang pastor. Even yung asawa ng pastor hindi po dapat malaman. Dahil pag nalaman at hindi talaga mapagkakatiwalaan yung money counting. Wow, laki ng sweldo nun ah. Laki ng kita, laki ng taos. Pwedeng ma-irites. Baka mamaya may dun sa money counting may lumapit na nangangailangan ng pera. Yung sabihin nga, isusulsul yung ano. Uy, dun, malaki ang tides nun. Malaki ang kita nun. Sabi nga, ang panalangin ng taong matuwid, dinidinig ng Diyos. Amen. Imposible na hindi matuwid ang inyong pastor. Amen. Hallelujah. Kaya, importante po, lagyan niyo po ng pangalan. Sa amin po, may dalawa pong listahan. Nakalista po yung lahat ng attendee, member, worker. Nakalahagi po lahat yun. Meron po akong bukod na listahan tungkol po sa mga leader lang at worker. Mahigpit po ako dun. Sa church. Yung listahan nun,
kung ito ay nagtatapat o hindi. Bakit? Bilang isang leader o worker ng church, hindi kikilos o hindi natin madadama o hindi kikilos ang presensya ng Lord or napakabigat ng pagkilos ng Banal na Espiritu kapag mula doon sa worker, leader, na lalong-lalo na na tumatayo po dito sa harapan, ay magnanakaw, tulisan, nilolooban ng Diyos, kasalanan po yon. Sabi ko nga, yung pastor ninyo, tumatayo rito, sa church, ito po yung tinatawag na Holy of Holies. Kapag po ang isang tumatayo rito ay hindi po talaga faithful, hallelujah, faithful. Kaya mas minomonitor ko po yun. Na sa akin po ang listahan, binibigay po sa akin ang listahan ng worker leader. Paano ka magcha-challenge? Halimbawa, ng pagbibigay. Mag-exhort ka ng pagbibigay. Buti si pastora nag-exhort kanina. Kung hindi naman bumubuo na nagtatides ka, nagbibigay ka sa gawain ng Panginoon. Ang tawag po doon ay bula ang propeta. Or hindi po, ibig sabihin ni sinungaling or tipo, yung presence ng Lord. Hindi po magkasano na andun yung conviction sa loob natin na hindi tayo faithful. At yun yung sabi ko, mas sinisiguro natin, sinusiguro namin, sinisiguro ko na sa bawat tatayo dito sa harapan, even siya isang leader, even siya ay mag-pray sa harapan, even siya ay backup singer, gitarista, praise God, as a worker, mga kapatid, siguruhin po natin na tayo po ay tapat at banal sa harap ng Panginoon. Even yung presensya ng Diyos, hindi natin halos madama. Pero kung kapag tayo po ay faithful, Pastor, gawa mo ng lista. Naintindihan nyo ba, mga kapatid? Amen. Naintindihan nyo ba? Ibig sabihin ng purihin ng Diyos dahil nga kapag ikaw isang mananampalataya, ikaw isang mananampalataya, grabe. Kailangan mo maging matapat sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon. Parang mahirap tanggapin, ano? Mahirap, ayun nga, sabi nga, mahirap isipin, mahirap tanggapin na hindi tayo nagiging matapat, lalo na sa gawain ng Panginoon o sa pagbibigay. Doon sa ating pananampalataya, mga kapatid, yun nga, sabi nga, nagagawa nating magpasalamat. Pang-apat, nagagawa nating magpasalamat. Dahil hindi pa man nangyayari o lahat ng bagay na nangyayari ay kaya nating pasalamatan. Amen. Sabi na 1 Thessalonians 5:16. Sabi noon, 16-18, rejoice always, praise without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus. Yung mayroon tayong kapag ikinananampalataya na alam mo gumagawa ang Diyos sa buhay mo. Ano man ang nangyayari sa buhay mo, dapat mo ipagpasalamat. Masaya ka, kontento ka, kapag ikaw ay mapagpasalamat, meron kang contentment sa puso mo. Na kahit pa yung kahit na yung minsan nangyayari nga ka walang kontento at hindi ka nagpapasalamat kapag ang trabaho mo ay sobra ang trabaho mo sa sinusweldo sa iyo,
mas pagod na pagod ka kay doon sa pinapasweldo sa iyo, parang hindi mo na kayang pagpasalamat, hindi mo na kayang, o sa dinadanas mong hirap ng samantalang mga kapatid, kung ano yung ating dinadaanan, ano man yung pinagdaraan nating sitwasyon sa hirap sa ating buhay, hallelujah, kaya na, dapat natin ipagpasalamat. Dahil alam natin na yung dinadanas natin pagsubok, problema, naandun yung kasagutan. Naandun yung tagumpay. Na kahit na nga, sabi nga, nananampalataya tayo, mga kapatid, ang hirap magpasalamat ka panahon ng ikaw na hirap ng problema at pagsubok, napakahirap magpasalamat. Pero kung ikaw nananampalataya, kahit anong hirap yan, Lord, salamat. Yung pasasalamat, mga kapatid, makikita yung ating pananampalataya sa ating pasasalamat kasi hindi pa man nangyayari. In advance na, nagpapasalamat ka na. Bakit? Kasi alam mo mangyayari. Kayang gawin ng Diyos yun. Kayang gawin, iahon ka doon sa sitwasyon mo. Kayang talunan. Hallelujah. Hindi naman, sabi ko nga, mga kapatid, yung pananampalataya natin, sa pananampalataya natin, napakasarap na manampalataya. Napakasarap maglingkod sa Panginoon. Dahil napakadakila at napakabuti ng Diyos sa bawat mga anak niya. Importante, mga kapatid, na hindi tayo mawala ng pananampalataya. Dahil kapag tayo hinananampalataya, ang Diyos ay nalulugod. Sabi nga doon sa Hebrew 11:6, hindi tayo pwedeng maging kalugod-lugod sa Diyos kung wala tayong pananampalataya. Sabihin mga kapatid, mamuhay tayo sa pananampalataya. Ipamuhay natin ang ating pananampalataya. Isakatuparan natin, i-practice na natin patuloy na ang ating pananampalataya. Sa bawat ginagawa natin, sa buhay natin, bilang mananampalataya. Hallelujah. Ipamuhay natin ang pananampalataya natin sa ating Diyos. Lagi natin ilagay sa ating isipan na ang Diyos natin yung makapangyarihan na kayang gawin. Hallelujah. Praise God. Glory to God. Alam niyo mga kapatid, purihin ng Diyos. Usapang pananampalataya. Nung iniisip ko, mga kapatid, na ako may mag-full-time na sa gawain ng Panginoon, iniisip ko, mga kapatid, pahirap na nang pahirap ang aking buhay. Bakit? Isipin nga naman na ganun kakasagana, ganun kakalaking kumita, tapos magpapastor ka sa lugar na walang pera. Mga bata pa at mahihirap talaga. Ano pa iralin mo? Hindi manampalataya. Ang tumingin sa Diyos. Sabi ko nga, dinala kami ng lugar ng Panginoon doon. Hindi namin akalain na ganun yung lugar na yon. Pero nabuhay kami sa pananampalataya. At nung mag full time na nga kami, mga kapatid, hallelujah. Mas triple ang ginawa ng Diyos na pagpapayaman sa akin. Ano sabi nga, yung iba ka nga kasi, pag nagtitestimony ako, nagkukwento ako tungkol sa pananampalataya, sabi niya, ay paano ba naman, ang wini-witnessan ko, bilyonaryo. Nakatingin lang sa akin. Pagkita ko pala yung kabuhayan nila, ganun. Bakit? Ba't ako mahihiya mag-witness sa ganun? Bakit ako mahihiya na ganito ako pinagpala ng Diyos? Dito ako pinaranas. Akala ko nga noon nga, nung magpastor na ako, dapat maghihirap na ako. At gano'n na nga. Alam niyo mga kapatid, purihin ng Diyos. Yung hindi ko naranasan noong ako ay, yung hindi ko pa naranasan noong okay may negosyo, mas naranasan ko ngayon. Noong okay pastor na. Sa loob ng 12 taon.
No, okay na. Nung ako nga, mga patid, no, ako ay may negosyo pa kami, hindi ka nga kami nakapag-travel international. Kung kailan naging pastor, nakapag-travel kami ng Hong Kong, Macau, Singapore, Dubai, Abu Dhabi. Glory to God. Purihin ang Diyos. Sabi ko nga, yung hindi ko naranasan na nahawakan. Hindi nga ako nakahawa kasi nga, pala yung hulog na asawa ko sa mga... Kung kailan ako naging pastor, tsaka ako nakahawak ng milyon. Oh. Akakalain yung mga kapatid, yung church, yun nga, hindi ko akalain. Sabi ko nga, nung binibili namin yung lote na yon, mga kapatid, yung 5,800 square meter, pilit na pinahulugan sa amin dahil nga may kailangan, dahil may sakit yung asawa. Sige lang, hulog lang hanggang sa naging nabayaran namin yon. Aklain ba naman na nandun ang church at hindi talaga tabing karsada? Alam niyo mga patid, purihin ng Diyos. Yung developer doon sa may likod namin namili ng 15 hectares at yung pala gagawin ng subdivision at kumuha ng portion doon sa amin at binili kung ano yung pinabili namin doon sa 5,800 square meter na bumili sa amin ng 700 lang per square meter, 700 square meter, hallelujah, yung kabuuan ng pagka hulog o pagkabili namin ng 5,800 square meter na yun, yun yung halaga na 700. Kaya sabi ko nga mga patid, yung patotoo ko na, yung extreme ako sa pagbibigay. Na kung ano yung, sabi ko nga kung ano yung kinikita ko maging tights ko. Nangyari mga kapatid. Kaya lang tumigil na muna doon. Hanggang doon na. Noong hindi na kami, noong nag-full time na ako. Pero pinaranas pa rin sa akin ng Diyos. Dahil naandun yung church, mga kapatid. Nasa sulok. At napakaliblib na lugar. Yung loting yon. Niloob ng Diyos, mga kapatid. Hallelujah. At ang naging agreement namin nung gawan ng karsada yon, agreement namin magkaroon ng gate sa harapan ng church. Hallelujah. Amen. Grabe, grabe talaga ang Lord. Hindi natin kayang tapatan. As long na nagtatapat tayo, as long na nagbibigay tayo. Hallelujah. Gagawa't gagawa ang Diyos sa buhay natin. Ni hindi tayo magkukulang, ni hindi tayo pababayaan. Yan ang promise ng Lord sa atin. Hallelujah. Hindi lang pangangailangan ang pwedeng gawin ng Diyos. Pati yung wants natin, pati yung gusto natin, ibibigay ng Diyos. Hallelujah. Kung uunahin natin ang Lord. Sabi nga doon sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Ay, puro added na nga eh, mula nung unahin natin ang Lord. Puro added na. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Tandaan natin mga kapatid, sa ating pananampalataya, nandun yung huwag tayong tumigil ng pangarap. Sa ating pananampalataya, mga kapatid, huwag tayong titigil ng panalangin. Hindi ko mo tayo ay sapat na, may kinikita. Mangarap pa rin tayo. Manalangin pa rin tayo ng lubusan sa Panginoon. Hallelujah. At sa ating pananampalataya, mga kapatid, alam niyo, mga kapatid, yun yung ginagawa niyong church na ito ngayon. Alam nyo, nagpapautang kayo sa Diyos. Ang Diyos ang may utang sa inyo, sa inyong church. Bakit? Ano sabi niyo, yung ibinibigay nyo para doon sa mga bata, sa mahihirap. Ang nagbibigay sa mahirap, nagpapautang sa Diyos.
pagpapalain kayo ng Lord. Hallelujah. Napakabuti ng Lord. Kailangan natin nga maging mapagpasalamat tayo. Minsan pagka sobra na, enough na lahat ng bagay na ginagawa natin sa asa ng ating buhay, hindi na natin nagagawang magpasalamat. Minsan nga, hindi na natin nagagawang manalangin. Hindi na natin nagagawang mangarap. Mangarap tayo. Usapang pangarap, mga kapatid. Nung mag-full-time na kami, mga kapatid, sinabihan kami na aming mga anak, bakit daw tumigil na kami mangarap? Bakit? Anong gusto niyong pangarap? Ang pangarap pa nila, pati yung magiging anak nila at magiging mga apo namin, mapaghandaan namin, maibigay namin. Hindi na kami yon. Sa inyo na yon. Sa inyo namin, mga anak. Kundi ang pangarap na lang namin ngayon ay isagawain ng Panginoon. Pangarap namin, mga patid, na mas malaki pa at mas marami pang mas malaki pa at mas malawak pa palakihin pa ng Diyos ang gawain ng Panginoon. Mas malawak at marami pang bata ang maabot. Mas marami pang kaluluwa ang maabot. Pangarap ko ngayon, mga patid, ang maipaayos yung lugar namin, yung 5,100 square meter na yon ay magamit sa gawain ng Panginoon. Makapagtayo ng Sunday school, magkaroon ng orphan house, magkaroon ng hallelujah. Bible school. Ang pangarap ko, mga kapatid, talagang Bible school. Dahil sa totoo lang, mga kapatid, mula nung mangarap ako magpastor, hindi po talaga ako nakapag-aral sa pagpapastor, pero purihin ng Diyos. Hallelujah. Hindi ko akalain ng aking mga anak, mga kapatid, hallelujah, ay mag-aral sa Bible school. Sabi ko nga, nakikita ko yung aking anak sa katauhan ni pastor, ng inyong pastor, kung gaano ka kagaling, katalino, ka-faithful, katyaga sa gawain ng Panginoon. Kung gaano, praise God. At yun yung aming pangarap. Yun man yung aking pinagpipray. Hallelujah. At kahit na sabihin nga, mga patid, kahit pastor na, mga patid, yung nga sabi ko, lahat ng marireceive namin, yun yung deal namin sa Lord mula nung kami mag-asawa, mga patid, in every single santabo na darating sa amin, pagtatapatan namin sa Diyos. Glory to God. Sana napagpala kayo. Sa aking sa mensahe ng Panginoon na tinating sa inyo. Pwede ko bang tungo natin ating mga ulo, mga kapatid? Gusto kong ipag-pray kayo. Kilang Diyos na makapangyarihang Ama sa pangalan mo, Jesus. Lord, niloob mo. Dinala mo kami sa lugar na ito. Kahit nga sa ayaw at sa gusto namin, Panginoon, testimony namin, ipahayag namin ang kabutihan mo sa aming buhay, Panginoon. Lord, tinataas ko po, Panginoon, ang church na ito, ang CSG, Panginoon. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang lubusan. Palawakin niyo pa ng lubusan, Panginoon, ang ministeryo na pinagkaloob mo, Panginoon, sa kanila. Bless mo, Panginoon, ang bawat miyembro, Panginoon, sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga negosyo, may negosyo man, Panginoon. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Ingatan niyo po sila, Panginoon. At punuin niyo, Panginoon, ang kanilang puso. Punuin niyo sila, Panginoon, ang kanilang puso ng pusong nagtitiwala at umaasa ng lubusan sa inyo, Panginoon.
Lord, sa bawat ministry na kanilang ginagarampanan, nawakan, pagpalain niyo po, Panginoon. Lalo na, Panginoon, ang pastor namin dito, Panginoon. Ingatan mo po siya, pagpalain mo po siya, sampu ng kanyang pamilya, Panginoon. Lord, nananampalataya ako, Panginoon. Hallelujah. Na hindi lang magkakaroon, Panginoon, ng mga satellite churches, Panginoon. Hallelujah. Upang mas marami pa, Panginoon, ang makakilala at makatumanggap sa pananampalataya sa iyo, Panginoon. Lord, loobin niyo po, Panginoon, na patuloy niyo pong kalugdan, Panginoon, ang church na ito. Ang iyong espiritu, ang iyong presensya, ang iyong banal na espiritu, ang patuloy na manahan. Hallelujah, sa church na ito, Panginoon. Bless mo sila, Panginoon. Hallelujah. Ito ang aking dalangin sa pangalan mo, Jesus. Amen and amen. So we bless the Lord and we thank everyone. Amen. As we raise our hands to our benediction today. In 1 Thessalonians 5:23, it says, "Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, and he will do it in Jesus' name." Amen. Let's give him a clap of praise. Amen. An honor to him. Clap of honor. Be glorified, Lord. And thank you for those who watched today. Amen. And we'll see you next time. In Jesus' name. God bless you.